Kasama ni Nanay Lydia ang kanyang mga apo na tuwang-tuwa sa pagsakay sa libreng carousel sa Camsur Uptown. Ayon sa kanya, pangalawang beses na umano nilang pumunta dito na enjoy ng kanyang mga apo. Kapag pumupunta sila rito ay labis ang tuwa ng kanyang mga apo, lalo na sa pagsakay sa libreng rides at sa nakikita nilang tanawin. Enjoy na enjoy ma'am dahil walang pambayad o nakakalibre. Isa lamang sila sa mga pamilyang pumupunta sa Camsur Uptown tuwing weekends upang maglibang at mag-enjoy dahil sa libreng rides para sa mga bata tulad ng carousel, Vikings, Ferris wheel at marami pang iba. Tila naging mini Disneyland rin ng Camsur Uptown dahil sa mga mascot tulad ni Mickey Mouse na kinagigiliwan rin ng mga chikiting at mga young at heart. Hindi lamang ang rides ang highlight ng Kaugma Nights dahil mayroon rin ditong ginaganap na Zumba kada alas 5 kung saan maraming nagpapartisipa kagaya na lamang ni Kim na kasama pa ang kanyang pamilya. Ayon kay Kim, maganda umano ang ganitong programa lalo na sa kanilang mga estudyante na nasa bakasyon at naghahanap ng pagkakaabalahan. Tita po kasi namin nag-attend po siya sa mga Zumba. Tapos sinama po kami garo gusto mi man po magbarabayli po. Maugma siya garo pampaaling stress. Tapos kung gusto mo maggala-gala, perfect siya igdi na gibon. Lalo na ning mga free rides. Okay, good siya. Maliban sa mga aktibidad rito kagaya ng rides at Zumba, mayroon rin ditong food stalls kung saan perfect makipag-date kasama ang inyong partner, barkada at pamilya. Nagpapasalamat naman ang mga pumupunta rito sa provincial government ng Camarines Sur dahil sa libre at perfect spot kung saan makakapag-bonding ang kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Salamat po kay Gov Villaferte sa kaugma niya every year. Nag-enjoy po kami, gabos kang pamilya ko and friends ko. Ugma ma'am, lalo na so mga mayong-mayo, di pag grabe ang stress sa problema, pag di nalilingawan ang Jem Garcia, CSN.